Ang sarap talaga ng fried chicken, lalo na kapag sobrang crispy sa labas. At inside naman yung tipong tender na at napaka-juicy pa. Bonus pa yan para sa akin kung medyo maanghang. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng crispy fried chicken. Spicy version. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Chicken. Nahiwa ko na ito into serving pieces. Asin. Rosemary. Kailangan din natin ng all-purpose flour. Garlic powder. Ground white pepper. Onion powder. Ng ground cayenne pepper. Ito yung magpapaanghang sa ating fried chicken. Gagamit din tayo ng baking powder. At ng itlog. Bukod sa mga sangkap na to, kailangan natin ng tubig, pati na rin ng mantika. At para naman sa recipe, hindi nyo na kailangan lumayo pa. I-check nyo lang yung description ng video na to para sa kumpletong recipe nitong ating lulutuin. Kaya kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Gawin muna natin yung brine solution. Maglalagay lang muna ako ng tubig dito sa isang maliit na cooking pot. At papakuluan ko lang ito. Para sa inyo na hindi masyadong familiar sa brine solution, nakakatulong ito para magpalasa lalo sa manok at nire-retain nito yung moisture para mas maging tender at juicy ang chicken. At ang component ng basic brine solution ay asin lang at tubig. Kaya naman naglagay na ako ng asin. Hahaluin ko lang yan hanggang sa matunaw na yung asin. Pero itong gagawin natin, naglalagay din tayo ng rosemary sprigs para mas maging mabango at mas maging malasa ito. Nakakatulong yan para mas maging masarap yung manok kapag naluto na natin. Papakuluan ko lang muna ito ng 1 minuto para talagang sigurado tayo na kumapit na yung lasa ng asin at ng rosemary dito sa tubig. After 1 minute, ready na to. Kukuha lang ako ng yelo. Kailangan natin kasing pababain kaagad yung temperature. Ilalagay ko na lahat ng yelo dito sa ating cooking pot. At aantayin lang natin hanggang sa maging malamig na yung temperature nitong ating brine solution. For the meantime, i-prepare muna natin yung manok. Ilalagay ko lang itong mga chicken pieces natin na nahiwa ko na sa isang malaking bowl. Dapat nalinisan na nating mabuti itong manok, ha? At ibuhos na natin yung brine solution. Ilalagay ko muna yung rosemary. I-spread lang natin ito dito sa bowl. At ilalagay ko na rin yung liquid na may kasamang yelo. Tandaan ninyo dapat importante talaga na malamig itong ating brine solution. At para makasigurado na talagang babad yung manok, yung tipong hindi ito umaangat, kumukuha lang ako ng plato. Pampabigat lang. Ilalagay ko lang yan sa ibabaw. Siguraduhin natin na walang hangin na na-trap dun sa plato, ha. Otherwise, baliwala lang din tong ginawa natin. At tatakpan ko lang ito ng plastic wrap. Once na masecure na itong wrap, ay ilalagay ko lang ito sa loob ng refrigerator. Ibababad ko lang ng hanggang 8 oras. Huwag na nating patagalin pa. Sakto lang yon. At dahil may konting preparasyon na kailangan sa manok, ang suggestion ko lang kung balak ninyo magluto ng fried chicken at ibabrine ninyo, gawin na ninyo 1 day before yung brining. Para naman hindi kayo maubusan ng oras. After nating ma-brine yung manok, itatapon lang natin yung brine solution. Binabanlawan ko lang din yung manok. Mabilisan lang para lang matanggal yung alat sa outer part nito. Hinuhugasan ko lang ito sa tubig. Once na mahugasan na yung manok, tinatabi ko lang muna to. Pabayaan lang muna natin na tumulo yung tubig. At pagkatapos ay tinutuyo ko pa tong manok. Pinupunasan ko lang ng paper towel.
At this point ay paghaluin na natin yung ating dry ingredients. Ito yung magsisilbing breading. Ilalagay ko na yung all-purpose flour o yung harina. Sasalain ko lang ito gamit ang kitchen sieve. Ito naman yung cornstarch. Kumbaga, salain na natin lahat ng mga dry ingredients para makasigurado tayo na walang mga magbubuo-buo. Ito naman yung baking powder. Nakakatulong yan para maging springy yung ating fried chicken. Yung tipong parang pumuputok-putok ng konti. Ito naman yung onion powder. Yung ground white pepper. Pwede kang gumamit ng ground black pepper. Garlic powder. At yung pampaanghang, yung cayenne pepper powder. Hahaluin ko lang itong mabuti. Kukuha ko ng wire whisk. Kung wala kayong wire whisk, kahit tinidor lang o kutsara, okay na yan. Ang importante, mahalo mabuti yung mga ingredients na pinagsama-sama natin. Bukod dito sa breading, kailangan din natin ng butter. At yung butter na yon ay gagawin natin gamit yung part ng breading. Umpisa natin yung paggawa ng butter. Magkakarak lang ako ng 2 pirasong itlog dito sa isang malaking bowl. At babatihin ko lang muna to. Siguraduhin lang natin na maging smooth na yung texture ng itlog. Maglalagay din ako ng konting tubig. Once na mahalo na natin mabuti yung itlog at yung tubig, ito na yung sinasabi ko kanina. Kukuha tayo ng portion ng ating dry ingredients. At ililipot ko lang ito dun sa bowl kung nasan yung beaten egg and water mixture. Pagdating naman sa dami, mga 35 to 40% lang ng ating dry ingredient mixture yung ating ilalagay dito sa puting bowl. Kukunin ko lang yung wire whisk at hahaluin ko lang itong mabuti. Itutuloy ko lang yung paghalo hanggang sa maging sobrang smooth na yung texture ng mixture na to. At yan, at this point, ready na itong ating batter. I-prepare na natin yung manok. Gaya nga ng sabi ko kanina, importante na tuyuin natin mabuti yung manok bago natin i-dredge dito sa ating dry ingredient mixture. Siguraduhin lang natin na coat na ng mixture yung labas ng manok. Pero wag natin kakapalan, ha? Kaya naman ang ginagawa ko pagkatapos ma-dredge ay sinishake ko muna ito para lang mahulog yung mga excess na flour na hindi natin kailangan. Gagawin lang natin itong same step sa lahat ng mga chicken pieces na meron tayo. At this point, ay ready na yung chicken. Pero hindi pa tayo tapos. Yan pa lang yung umpisa ng ating ginagawa. Kukuha lang ako ng 1 pirasong manok at ididip ko lang doon sa batter. Siguraduhin natin na na-coat lahat, ha? Kumbaga yung buong pirasong manok dapat may butter yan. At papatuluin uli natin yung excess. Ayaw natin na masyadong marami. Dapat tamang-tama lang. Pagkatapos, i-dredge ko uli doon sa mixture ng harina o yung tinatawag ko kanina na dry ingredient mixture natin. At once na ma-coat na natin, itatabi ko lang muna to. Dating gawi. Uulitin natin yung procedure na yon hanggang sa magawa na natin ito sa lahat ng mga chicken pieces. And after that, pwede na natin itong lutuin.
Oras na para magpainit ng mantika. Kailangan nating i-deep fry yung manok. Ang suggestion ko para makatipid tayo sa mantika, gumamit tayo ng mas maliit na cooking pot. Para hindi ganun karaming mantika ang kailangan nating ilagay. At pinapainit ko lang ito ng hanggang 350 degrees Fahrenheit. Importante rin na meron tayong kitchen thermometer. At iprito na natin itong manok. Kapag nagpiprito tayo ng manok, huwag nating pupunuin itong lalagyan. Pwedeng mga 2 hanggang 3 peraso at a time. Piniprito ko lang ito hanggang sa maging golden brown na yung kulay. At gumagamit din syempre ako ng thermometer para talagang sigurado tayo. Pagdating sa manok, kailangan natin ng 165 degrees Fahrenheit na internal temperature para makasigurado tayo na lutong-luto na to. Ang kagandahan sa pag-brine ng manok at sa paggamit ng thermometer, saktong-sakto lang talaga ang magiging consistency ng chicken. Makikita nyo mamaya na talaga namang napakalambot ng loob pero crispy-crispy yung labas. At ang importante dyan, moist at juicy pa yung loob ng manok. Tatanggalin ko lang muna to dito sa ating lutuan. Ilalagay ko lang ito sa isang tray at naglagay lang ako ng wire rack para nang sa ganun tumulo naman yung excess na mantika. At itutuloy ko lang din ang pagprito dun pa sa mga natirang manok. Sa pagkakataon na to, 3 perasong manok naman yung ilalagay ko. Inuna ko muna yung mga malalaking peraso. Kapag pinagsabay-sabay natin kasi kagad yung manok, ang mangyayari niyan, bababa yung temperature. Kaya mas maganda ilagay natin one at a time. Para naman hindi biglang bumaba dahil makaka-apekto yan dun sa texture. Baka hindi lumutong kagad. Kaya kung napansin niyo yung pangatlong peraso, nilagay ko nung huli na. Pinakamabilis na maluto yung pakpak. Yan, so ready na to, crispy na. Tatanggalin na natin. Pati na rin yung chicken thigh, okay na rin. Para doon naman sa mga walang kitchen thermometer, timingan na lang natin to, i-timer na lang natin. Iprito lang natin yung manok between 12 to 15 minutes. Itong chicken breast, medyo malaki talaga. Kaya natatagalan ako sa pagprito. Pero dahil nga may thermometer ako, sigurado ako na lutong-luto na to once na mag-register ng 165. So okay na to, tanggalin na natin dito sa lutuan. At ganun uli, itutuloy natin yung pagprito dun pa sa mga chicken pieces na hindi natin naluto. At once na ready na lahat, ipapa-cool down lang natin at pwede na natin itong iserve. Ito na ang ating crispy fried chicken. Spicy version. Tara na, kain na tayo. At dahil nga pasaway ako, hindi ko na ito pina-cool down. Kanina pa ako nananakam eh. Tara, tikman na natin to. Oh, di ba? Moist na moist at juicy. Malutong kaya?